Oy, trending sa tabi. Ganang ko aning trending. Unaw sa nako tong si Kuan Bi. Si Jolo Revilla. Kahapon magino, no? Kagahapon magito ba nga ika 500 nga pagsilibra, no? Sa bagay gwapo kay yung pagka-art Kuan Bi, pagka art card balik-balik atong isa pa niya atong una niya nga post, brad. Kung walang pwede naman ito i-capture na. Gwapo kayo yung gibutang. Tapos nara-nara yung picture ko ipakita. Gipost na isang pagsaludo. Ang iyang nasa ikuan 500 ika 500 nga anniversary of the victory at Mactan. April 27. Tapos butang din ni Jolo Revilla mga kagahi nga. Isang pagsaludo sa kagitingan ng isa sa mga unang bayani ng bayan na si Ferdinand Magellan. Na nagbuwis ng kanyang buhay para sa kalayaan. 50 man ang 500? 500. 500 taon na ang nakaraan. Sa bagay, ang picture sakto mang yun, no? Si Lapu-Lapu. Pero ang gibutang sa unang bayani ng bayan na si Ferdinand Magellan. Basta public figure galing ka, ay gyud kasipyat sa online kay himong gid kagkapistahan, sayop lang kagkausa, imong tibuok pamilya madamay. Madamay na yung papa mo na kay sira nagsayog budot si imong papa. Oo, pareha na nakabugok si imong mama, grabe bay. Grabe. Ang netizens kung kumubasa bitaw kag mga comments sa mga netizens, grabe gyud maka-comment ang mga tao. Mura gyud og perfect. Muna, sa bagay mo sana, mura na siya. Kung public figure ka, kailangan yun nga medyo ingat kasi mo mga post. Di ba? Kay once na ma-post na diya, di na ma-delete man mo sa iPhone, na uban paspas kay maka-screen capture, wala na, pistahan na dayon ka. O siyempre na din mga comment nga bugok. Grabe ka bugok, alalagyan kay maka-comment. Ang nag-comment, ambot basad kung grabe bagi siya ka-perfect. Sa Facebook, puros perfect tanan. Basta lagi. Morning giingon nga kung di nimo kaya ang criticism sa mga bashers sa online ay nalang yung apil-apil. In fairness, gibawi na niya, di ba? Gibawi na ni Kuan ni Jolo Revilla ni post siya siya nga I apologize for the earlier confusing post on our celebration of Lapu-Lapu's victory in Mactan 500 years ago. Na-correct na Lapu-Lapu giday. Dre lang. An intern in our social media team posted the caption to our meme without first clearing it. Again, my sincerest apologies to our Cebuano kababayan and to all the Filipinos. Guba ang intern. Kung kinsa man ang intern karon, mga pila ni siya ka days way tulog. Intern ba ka, sab? Ay, nako. Basig wa sa